Pada perkayamanan yang nasisaya, nagwa niya na mausay. Ang tunay kapiyak ang dalimakan, kapagpaka ka na si kung mga tawid tidak adna, mararantangadan. Ang tanong ka sa buti, ang tunay kapiyan niyan, advantage, ang tunay manan niyan na kapanggin niyan na katanong aguna. Ang kasabuti, ang tunay manan niyan na inubida ay ni, agyan kaya nadatara yung manan niyan, akalilimudan na kakanon, at kaya manan niyan na sunnaw nabi, at kaya manan niyan na matatagusiko, muba. So inshallah, na nagkanagwiman to. Nagyan kaya manan niyan na isa kong mga syektano, aaya din na panulon, naso panulon na yung manan niyan na untol, bukang pangariaga. Si kuya manan niyan na sunnaw nabi sallallahu alaihi wasallam, ay mana, naso yung manan niyan na kapitong mga luksano, ang maka papasot sa sunna, unabi sallallahu alaihi wasallam. Tulad ko nagyan kaya may, sa diyan kaya manan niyan na pagaritano, ada sa lakarong mga alim, Syekh Aminullah min Bala Batuwa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mga umat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, mga bangsa biya mga dato na bumabay. Unto ngaya amala aging gaya bini sampay tanu sa aging bulan ang paparata. Aya mana ini na adun padagyang malalamba al-limur katanong Allah. Aging kaya limur katanong Allah na dapat nakatanuman tanong ko Allah. Nakasambigan tanong sa mapya. Akasama panuto sa itong piya tanong sa aging kaya dunia na sampurna sa anungan at iyama. Mga anong sabi mga pagariyamin na ba niyo pakalilipati? Niya karibus. Nakapagpangwa sa niyawa umanapot. Dito kumadakal abot pa tayo. Dito kumadakal ang miyawapat sige kaya kasarap ni Manto. Ayaw mo bida-bida niyo na anda miya tago aging po ng kastano sa salatan. Asiga ba hadith? Agi gay na ditano di mindangai. Mini pagpadatan sa aging ko to may pus Ramadan. Ay man to na ditano kedingilan. Dumiyalong ugay na ayat na kadakalan na katanong na dadin katungai agi ginawa niya. Ayat at tanwingiw na kanaba ayaw mo kung ano man akong maut naging kutom niya katuwa. Miyanukas at nasakit yan. Abasta mo maaging kutuwa din di manusia. Na magyug ka sa di nakuha mo man akong maut aging kutom ni Wangka. Na ayaw marunong mga alok sa mga pagariami na punta ka pantag ya kabatay akurang aging kutuwa amalta. Na mana ang kambuman. Mala ang ipambagat o manusia sa alungan ang kiyama. Aging kuto amalyan na di pagkaraot ko amal ang mga surgaan mo. Na ino ka ni mga surga, kayat na undas ka sa alungan ang kiyama, naging kutuwa, karumasayan, karasayan, sadayon, akakalaon sadayon, sadayon abang kakapagad ka. Nabung kapakasurga Allah Ta'ala, na langit mambuto, akad ka, karenda tapi pia ginawa abgagda makaroon sadayon akakal sadayon mga nuksami mga pagariyami su Jibril na ayapitro yang kunabi ko kaya pakatunay ran ragiba ang furajulin adraka Ramadana walam yukfar lahu fi ya Muhammad at tigo Jibril isumpay karakatigir akyawi suisan Nialapis sitaw ini raut ko bulan Ramadan na doon karilay.
Dan yan umasukat aging kutwarila Allah. Na ino ka pendikarila isaging gaya bulan ababarakatan. Kada penditing ka ainunta sa ginawang ka. Natano dan kaaya mo makapagyan kurila Allah. Nagyutos sa mga tao ang mga limbaban. Mga naguntaman sa amal. Mimbali sa ginawa niyan abaratapas sa amal. Nana, dan niyan din pamikira sa turugyan na gusto-ungus yan. Kaaya po tiyordon yan naging kutwa amal amapya sa aya antapian andaman ay kanilaan Allah. Nagyuto ikanilaan sa gingya bulan kababarakatan. Batanuman na rin kanila yung Allah. Mas malaawi na kaltano kung mga dagangan tano. Mas malaawi na kaltano kung dunya. Akna barakatano to iperembang kumakubur tano. Kaandad ni kapatay tano. Na dalig amip talon tano saging kutwa. Pilumasayan tano kung dunya. Ayun ta saging kutwa dinis. Amay ito panyardan. Di nga rin iptalon itrak ka. Di nga rin iptalon ibulawan ka. O di nadagangan ka. Kaya mo iptalon ro manusia naliw sa gingko to may to adinis na sumiyag pagamalian mga luksani mga pagalian. Iman to namin isampay tanong sa gingkya bulan ababarakatan. Na wajib kapag tano sa gingkya ya ulan-ulan. Wajib aging kutwa ka kurmata tanurun. O di tanong kurmata. O di tanong pag-ilayin ko Allah ta'ala aging kutwa sila tanong sa gingkya bulan Ramadan. Na malaki at tiuba at pagkataliumaan Allah kumanusia. Baniyo kanilipat yung kutwa sa kataw ang majusi. Akateging kitab na mati at tanuron aging kutwa tutulanong. Majusi absimba sa apoy. Na ayak yawriyan kung kapagintaw niyan na tao kasurna. Ino to mga luksami mga pagalian. Nasabab sa aging kutwa majusi. Na miyaad nun aging kutwa kompleto akurmat sa aging bulan Ramadan. Ayaw to tutulanong. At higing kaya kitab, naging kutwa majusi na suwata iyan ang mama. Na kumiyan udanga mga Muslim ang masa ang bulan Ramadan. Adaun daw. Na silin kumiyan, naging kutawata iyan udanga mga Muslim. So kailan naging mutamayan ang majusi. Na kaya maratabatan, kaya rarangitan, na piyundutian aging kaewatayan, na biyantangyan, anorga pa aging kaewatayan. Sa aya di niya nung dituroon, lagi mo takaperang ganyan nun. 5 lang, tahfaz hurmatal muslimina fi Ramadan. Hetiyan wata kulay, inong kaatiyan da arga aging ka ulan-ulan ng mga Muslim, adang kaatiyan pagadati. Nasikat mito ka sa gigya ng Iran. Ang katawan ka niya masa ulan-ulan Iran. Asa sila ang Iran. Tunay niya bulawla. Ayaw mo kaya prangga niya nun. Na-respect ko niyan kung ulan-ulan tanong mga Muslim. Malas sa ginawa niyan, aging kaya ulan-ulan. Ako barakatan na ulan-ulan tanong mga Muslim. Na tunay niyang bulaw laging ko ito majusi. Kaya sa Allah, na mauntol siya tamat na mauntol. Tunay niya sa Quran. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Saan atibo Allah Ta'ala sa tao ang makanggalabag sa lagid po o inda nga tikap amapiya. Tanong din yung accountol Allah. Saan atibo Allah Ta'ala sa tao ang makanggalabag sa lagid po inda nga tikap amapiya. Khayran yarah. Nagilay niya, naging mutabalas yan amapiya tibo Allah. Naging kutwa majusi. Nasabab sa ging kutwa, aya sabab agya paranagan yan sa ging kutwa matayan. Na-respekto niyan sa ging niya bulan ababarakatan. Nasog niya patay aging kutwa majusi. Napidatagin ang aging kutwa ulama. Si sa ging kutwa masa. Aya kadadar pa naging kutwa majusi. Na si mipapangkat kumapuro apangkat ang kusur. Nagyanta kawan naging kutwa ulama. Saging kutwa kinay niya nung nadama katigil aging kutwa ulama na miya kaisyo sa tigil na alas takunta majusiyan. Di ba sa katigil sumajusi? Sa manaw nalag na ino kayo ni matatago saging nga yamapi adar pa surda as ka na majusi ka. Uwa,
Ayat na kanalong naging mutwa ulama na tao kunara ka siya kito. Kaya siya kito na majusi. Aya agaman yan nakasimba sa apoy. Na miya kariplay aging mutwa majusi. Sa aya minisumbagin ng bala. Huwag panaratigin asak na majusi. Walakin lama hadarat wafati. Akramani Allah Ta'ala bil Islam. Lihtirami syahra Ramadan. Huwag tigin benar asak na majusi ako. Huwag ita sebab tigin ko kaun tulu Allah. Nakagitigan ko betay ako, di ako di sakaratan mo. Akramanillahu bil Islam. Nalini mo ako tigin wallahu ta'ala. Bari marata o milala. Sa ayaw maanaw to na minisabutang natigian. So la ilaha illallah saging mo to na pangkatumbus aging mo to na pasakan na miyantay ako Muslim. Tunaw to tingin ni sabab. O ino to mapanggulaw-ula. Lihtirami syahra Ramadan na sabab at tigil sa aging kuto kiadun rakan aging kuto mailot apada adat bulan Ramadan man mailot apada adat yan bulan Ramadan kaaya bu kiadun na ganyan sa aging kuto watayan na sabab sa aging kuto kilenirong ada respeto niyan kulan-ulan ko mga Muslim naging to bilasan wallahu ta'ala aging kuto majusi na kuto miyatay a Muslim na piyakasurga mo. Ugayid na ayam sa gitong sa ginawa, mga lusang ni mga pagaryami. Taga di pinaging ayam ya taga na majusi. Kaad na adat tiyan ko bulan Ramadan. Naging kaya sabaan kumabang sa kanwa born Muslim. Inimbota aayanok siyan na Muslim. Nas kanyan imya kalala agad na adat tiyan sa gingga bulan Ramadan. O pamari na magturo ka ad na adat itaw sa gingga bulan Ramadan. Kaaya iktubuiran kung kandiya mo na gingga bulan Ramadan. Dat mau magingga eleksyon. Napigilay tanong ng Wallahu Ta'ala. Aging mo ito kada respekto tanong sa gingga bulan Ramadan. So mga kafir kumasaw nabi, mga musyrik, na aya kala akapagadatirang o Ramadan, minsan rinidun nila sunabi. Na aya kala akapagadatirang o Ramadan, na di silang makipmubuno kung ulan a Ramadan. Nagito na mga musyrik. Di silang makiptitinawa kung mga Muslim ang masa a bulan a Ramadan. Kaysa sabot nila nagkutabulan a Ramadan, nasa silaan, o ulan-ulan, na mga Muslim kung tawagin mga pagarya. Nasa katay niya, may nulusuro ang maranaw, na ayaw pagkisaksiyan na po ang hudala, na ayaw tadi ka pagitinawa na bulan a Ramadan, na ayaw panalita di ka pagitinawa na antap kuno niya. Ito na ko kumana ka. Biyak kami juga pagintaw. Taga dito sa mga musyrik, mga majusi, lagi nyo pa maging mga Kristiyan sa geng iya, malilimtar ka tanong sa geng mga pragatan. May tanong ka na naging respecto sa geng bulan Ramadan. Kasi sa geng mga social media, na congrats nila sa mga Muslim. Why? Di sila nimbabal sa tarpaulin, abara, kurmat ng mga Muslim. Sa kailangan naging respectiran kung bulan Ramadan, kahit na sumbang sa tanong, alagid tanong ang maranaw, siya milalamba sa ano, nasiran imya kalala adi sa Cainta Rizal. Mga lusami mga pagalimig, yung kaya inaluy tanong siya tutulan sa ganyan majusi. Nasumalanta siya kan, na dito kumala alison at kakuha niya siya dakuan. Ayaw pagampagan niya alison, nasibut tanong siya. Nasukaun tulu Allah. Ayaw kaun tulu Allah. Na basta ang gilubog ka sa mapya. Alimuong ka Allah. Aka na ba lang na umigilbog sa mapya? Napapali mo Allah hutan. Oh. Dipindi ito Allah. Basta ang gilubog ka sa mapya. Alimuong ka Allah hutan. Apya kay tuyan ang mapya. Lagi dipan ko indamatika. Lagi dipan ko kulbong. Na pag-iinay kan ng Allah Ta'ala lagi mo ta kamapian ni nabalasian udang kapan kapatay na sukalaanong nasa alungan ng tiyaw. Eh siya po siya mo mga ulama. Amang punay sa mga sabot ko agama Islam. Natim niya nga surga aging kain ang majusi. Aaya ko niya biela sa nung Allah Ta'ala naging kaayag pagadating niya sa ginggang bulan ang babarakatan ka Ramadan. Na pamaatiran na mas lebih ayat pa surga anu Allah apalimu unian naginan su Bapak Rasulullah tunana na mulin ciranan bagaimana yan
ang mira sarasay sa para bumakadayamang sa panulong Rasulullah. Piyakasanan yan sunabi, piyakasarig yan sunabi, sa tarotog pakapakasarig, aginan sumbapa po Rasulullah sa Abu Talib. So Abu Talib na aya, kaya pag-usayo ng mga ulamatan o mga ahlus sunnah, lagi ng Imam As-Subki, Imam Jalaluddin As-Suyuti, pagdating tayo sa mga ingran ng mga ulama, kapara sa mga lidarpa, ang mga pagimbanan, at hinaanta ng mga ulama, amit turun sa bapa unabi na taong ko surga na natin, kamaginigan. So Imam Jalaluddin As-Suyuti, so Imam As-Subki, so Imam Ash-Sha'rani, so Imam Al-Barzanji, niya kadang-kadang sila na Peter Iran, asuwa pa kung nabiya sa Abu Talib, kenapa sa Abu Lahab? Kailangan na sa tanong mga Muslim na malaknaltan. Siya mga pamilya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, para di tanong gerim putih, kudi tanong di kapalutula, kututula o Nabi. Kuway, kaat na bapa o Nabi atau o naraka. Ayaw ko bapa o Nabi atau o naraka, baka narakaan Allah. Naginan sumapa iyan na su Abu Lahab. Ginan ikaturunan sa ayat na busura ko Quran. Ayat na ito laging putwa surah na suratul Masad. Pianutul ru Allah Ta'ala lagi mo takapagada pala sa niyan. O Abu Lahab, aba pa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunaw tayo sabab, na kay so Abu Lahab, na minsan man bapa iyan, iba pa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ganyang pagadatin sa Muhammad, karini nga sa iyan. Inipayagi naging utatyong kinanyang ko Muhammad, sa kanya man pinakamala absubu sa katudaka sa rugo o pagiwataan yan Nabi sallallahu alaihi wasallam na ginanakitaw ko naraka. Na naman yan, tigo mga ulama tanay kagukumatan nurun sa taong ko naraka sa Abu Talib. Iso Abu Talib na may ganasinan sa maluya matimos ko Rasulullah. Dapat raw takir balik sunabina kaya alimaan yan din sa Rasulullah. Kaaya mo edad una bisagin ko to masaki alimayin ng Abu Talib na masa walu lagun sa Rasulullah. Dapat raw takir balik. Taman sa pangaruman niyan. Amya pangaruman Nabi Su Khadijah na ayad na luksiyan, apagamaan niyan, nakmapaan niyan. Naginan sumapahin na sa Abu Talib. Daw pa man naging kutuakala amin isuporta mo Abu Talib. Dahil lumiyak na dayamang su Islam si isa Makkah. Kasabab sa giyong kutuwa, kapag pagkasanigaw mo Abu Talib, pinibinsan mo Abu Talib, igarawan o mga Quraysh ibayran, malasib sunabi, ibayran binasa sunabi, kaad na ikamamalairan, aba pa Rasulullah. At na ikaligiran, adi mga to Rasulullah, ang ito sumapayan, taman sa ayak at pagaw kitairan, o kataruiran, na makaukit sa mapian na lang, kapanikan niran sa Abu Talib, na diran nung diktarod, ya Abu Talib, inna bna akhika, at sabaa lihatana, wa'abadi nana haytiran Abu Talib. May anubran na tigiran si pagiwataan ka. Ayan, tigiran na kaya panubran yan, na inawat tigiran na din yan disinta sa mga tuwan namin. Bumaawi nga anyan so agamami. Inuto limang gulaw-law nabi, ay makasasalig sulag. Bari malabod, bumaawi nga ka so agamaw, o kunabang ka datar ang mga tao, kadigiran kusol sa mga isa-isa. Inong ka pinuto limang gulaw-law kahit nasasaligan ka. Nagiting ang pagkarawiran ko Nabi, ang pagkarawiran niya kung mga paawin, kung mga tuhan, mga kafir, ay di lang magkarawan sa Nabi, kaan na miyala mo na babayan. Napitiruiran ko babayan na, ya Abu Talib, sampay na kaatiran kung pagiwataan ka. O pa makaaya kabayan ng tamo, na, kaya meron sa tamo kami ka para makalay tamo. Waya kabayan yan na kadato, na kaya namin sama puro kada to sa gitya maka. O ayak kabayan yan na bay, amatay na para tungarumaan yan. Na mamili kami sa matay ko mga muryatawami, mga bangsami na pagipangarumamiron. Asal mo kami, ganun kaya naging gagawin kaya. Una ini sumbagubutan. Diyan na, diyan ko pasin ko na desisyon. Sa daman sa diyan kung kauda sa supagiwataan na kan amisampay at ano naging kaya na laging. Na inisampay niyan kung pagiwataan yan as Muhammad ang yung putwa na lagyan. Sa hayt tigil pagiwataan, giraw man yan, tigil iminita ni mga nakapuman. O mga tao na sumusupang ka.
Kataya ang buling-iran ada to sa kaya makaw pamakaya ang tapka na kada to. Pangarumang kaya sa matay na ba yung pamakaya ang tapka na pangarumang. Sa ginong mana tini piya kalugilan. Asar buat tigilan. Amit tapanak ka aging kaya gilubog ka. Ading ka di kipanulunan ko agama. Nato na tingin ni ilay na kung mabuot tingin hay pagiwata. Nato na Peter unabi. Ya ammi hay tingin bapakulay. Api na tingin magagaging ka na mga tao. Kami patadiran soalungan saging kaya kawanan alimaw. Nagusuulan na magagayaran kami patadiran saging kaya diwang alimaw. Abadi gina na imposible ibayran manggulaw na. Na dia kendeng at tigian igedak isulindir aging kaya gelabak adiang nung dikipanon. Inutot keraw yung nabi. Pero, kay sabab sa makasasanday sa kanya kubabayan na pag-adatang. Ato na magoy Peter Abu Talib. Wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fit turabi dafina. Halo. Halo. Halo, nah. Ayat ini sumpah Abu Talib kuwa awat apa pagiwataan yan sa Rasulullah. Wallahi lang agad ni maging kataruyan kasi siya sa tafsir Ibn Kathir. Ang sisi ko mga sira na mawiya mga historiko Rasulullah. Wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fit turabi dafinan. Sumpah ako at Abu Talib si Allah. Sumpah ako at si Allah. O di ba katutulong sa sanyan na mapaparat niya mo. Sipapat tingin ko Allah Ta'ala. Adik kailan natingin kabinasan. Aging kay mga tao aruminidong ka. Sikutan ko yung tingin akang bibiga ka na di kailan kabinasan. Ang pinipin sana kasakatan. Kumalagi mo taka pinipin sa o Abu Talib kung pagiwataan niya. Mala apanganan ka na miya kaniyan. Ako malagi tingin balasan Allah. Ako malagi tingin pagargan Allah. Ay nung miya kaniyang ang Islam sa magkakapunan ko Abu Talib. Yung utak kurmatan yung Rasulullah. Timya ka surga yung utak majusi. Agi mo kaya kurmatan yung Ramadan. Nanti malayar ka Ramadan agus Rasulullah. Takapan sa milyon sa Ramadan. Na malad di pangkatan sa Rasulullah. At timya ka surga yung utak majusi. Ayaw mo kurmatan na sa Ramadan. Matag ulan-ulan ang kurmatan. Sila yan. Napamana ayaw di pa surga yung na kurmatan. Inalagaan yan, inalimaan yan, pirasarasen yan. Inialang yan nung apagunin, nagusot na mo kaya, nasubot tayo. Aba pa ko, sulong ka. Anda sukaun tulo Allah. Nalini mo mabuha ka udala, na miya panutul mga ulama sa history. Aging ka, atutulan mo na di kaluri. Ugin na si sa history. Si sa giyong kutwa kitab, aayat ay talian, na asira an nabawiyah, libni Hisham. Si kung ikadwa kaguliw, Naya mo din siya karakatan maut sa Abu Talib. Agatong gusot naging putanewan niya. Na ayam niya kabantayron. Ang muri-puri na supagrin aso Abbas. Doon papanuto Rasulullah sa Abbas. Na sa Abbas na Muslim. Tunay kaya bantayin niya no? Taman ko kaya tunggus aging putuan na pasyan. Aging kumatunggus aging putuan na pasyan. Sumyong sa kaniyan, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uwan. So kaya pakuman yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tigin na, ay tigin pagiwataan. Kaya masaanakan agyatong bus o napas wabutan. Ito na tigin niya ang gulawla. Agit na tigin kumagad matunggos aging buto napas yan. Faraitu syafatayhi tataharrakan. Kailangan natigin lagi yung puto ang bala, ang munulian, ang pagkabangabangan. Kaya tabi at utaw adi sa karatang maut, ang kada lagi yung puto ang lagunyan. Pangadalan niya kabay tayo ng tanong, utaw adi sa karatang maut, ang kada sa lagun. Audin ka, ubay na tangilang ka, o munulian na di nga kada gusto na itiro lagi yung mutatao, adi sa karatang maut. Katulad tingin isiwakan, fasghaytu bi uduni ila syafatayhi, hindi ubayang natigin lagi ka, at tangilang ko sa gimputa munulian, kapamak kinikidangan uto na hindi niya nitiro. Fa innal kalimata allati
amarta bi an yaqulaha qad qalaha. Nay man to tingin absud siya na kan si sadaka. Aswa tingin su kalima. Ay pengendaungon agi sabutan niya no. Na miya na gid na tingin at tangil ako agi isabot ng lupa ka sa buta. Masabutin sulahi lang. Anda lang gaton sa gayong kitab Sirah an-Nabawiyah Arab po Imam Ibn Hisham. Namada ka lapil alimiran sa Abu Talib. Ay po managita na pagkana ka sa Abu Talib. Na ipakasurga naging majusi ayat kirumatiyan na sa Ramadan. Naging kaya si Mira sa Rasulullah. Inalagaan niya yung sunat. Niya kadayamang sa Islam sa makakapunan ng ka-defender, protector ko nabi sa Abu Talib. No ba naging ang protector ko nabi na ayat naraka? Ayat na sila yan na sa Rasulullah. Naging kaya majusi, ayat po sila yan na sa Ramadan na ipakasurga. At nasukan to Allah. Gina ni mala apang gida-gida tanoron at tiyaguan wallahu ta'ala sa pamigiran ng bukan tangan kami. Nah, ayat sebut saya. Nagira rin ito ka wallah. Sila aka aging kutwa sa silaan asay. Naging pa maging bulan Ramadan. Na ayat kuundesan ka na mapiha. Amat man kaya suan ka, nading kaslaan aging buto sa apagradatan. Lagi ito ba maging kabulan Ramadan? Sa lagi naging Gideon, mga pagsan, ang mga bangsan. Ay na pinag-ibantay nila sa mga taong kuno niya. Ay man ito na social media, mga lusagin mga pagalit. Tama sa Saudi, yung abroad, naging ka mantayan, kasaksiyan nila. Nasalo ka na kinaman ang isa sila na din saksi. Ayaw man nakateso kaya saksiyan namin, amin, di po mga tao. Ang masa bulan na Ramadan ay kadang lapsir-sir kalipatriya. Tamang ko mga pangangayaman, amya ka nagsagyo mo tamad to o sinapangka. Ading ka di pangangalap ko bulan na Ramadan. Napsik-sik no to, yaman na miya nimpos niya kini. Sa aya antap na dahil na adat ko bulan na Ramadan. Ay kalak nakapakabagat ka sa ano. Mga nuksan yung mga pagkayanin. Gaya kaya kalimutan no siya na may pantat ko bulan na Ramadan. May pantag sa ginggan lukas tanong at teri mawallah. Adi pagurasan na sa katanggap manitulundugon. Ugay na nakadakala na katanong na maninimpang aging kaya dunia. Miya ikmat aging kaya makapatakap pagintap. Naya ko kapakatulog utaw na amay ka maulog sa ginggan ko patpasagi. Mga luksan yung mga pagayagin na ayang mala paginukaan tanong. Sa ginggan ayang inisampay tanong sa ginggan bulan ang mabawat. Nabat tanong mapat kong mga tao. Ang iyagungos, may tigir, ukadadam daw kumulan ang Ramadan, ugay na ayang nuriyang giran, nada abayran gaklim abalas salungan ang kiyama, unay sabag. Nakagayran paganada, aging luto, ang mga bintikan o kapakwas. Lagi mabuto ka simbayang, sa isalungan ang kiyama, naad na mga balas sampayang ang pagkataling waro. Apaglim silang sa balas, ugay na ayarataon sa ginawa, nada abay ang kaklim abalas, mahalok sabi mga pangariami, kaayat tulong kinang mga malaikat, nada kaya sambayang iyo. Unay sabab, nami sambayang kano, nabiyat aliw mo sa sambayang iyo. At namiya sugog iyo pamakabatal ko sambayang, ada niyo paganada, naginat isabab, ada kaklim iyo abalas, ada ka namasunti. Lagi mamugin ngayon at po sa mga sabi mga pangariami. At dito kumadakat ang mga tumanay tanong, adi imamwasa, nadiran di pelagula ka, naging kay mga batat o kapamwasa. Dahil maragano na may kabatan ko yung miyaswa, aging kutwa katulog ko nabi. Ati ko nabi sallallahu alaihi wasallam, rubba sa'imin, laysa lahu min siyamihi, illa al-ju'. Pira-pira ati ko nabi, sallallahu alaihi wasallam, itaw ang miyamwasa. Ada agak kelimian. Abalas o kaya pusa niya, ang inunta at tigo nabi, saging puto at kaya patapatay niya ang ubos. Di na ni mala problema o. O pa man, nagitip na yung tanong, mga anong sabi mga pagariani, amay kamataling maging puto agawi, ano nga kaya mapagalim tanong sa balas o kaya tigil tanong, nagkapasubutan urban sa lungan ang kaya makangiro sa mga malaikat, ada kaya kalima kabalas, kainbalik aging puto mga agawi, at pitigilan ka, ay sabab sa biyantal ka kami ang gilbok ka sa mga batan o puwasa. Naging ang dapat ang panganaltan. Naging ang imagang tanong sa makampataw sayan, naguntanong buhok, o saya aging gaya kay libutan. Naging pa maging gaya kuhan, kaya tinduli aging gaya pamilya,
para sa ka aging kutwa lokostan mo midun sa limpo Allah Ta'ala nagutan mo usay aging kutang kapenian aging kutang mga dalilya dan tanwa una an musay aging kaya pumakapina sa kuposa huwag mamada ka na pagkalasugukon o pagkalagulakon na maraming na may kamakaw mga salungan ng keman na daw puasa na ay ang mga batan aging kaya puasa at asitan kong tutulungi sa aging kaya kita kapara na buong karibatan huwag wal mubtilatu lisawmi at nagtingin ang pumangabatan sa iyong puwasa. Uwan, sa kataya, sa pumangabatan sa puwasa, panggagay sa tanong, aging kaya kini, daftar niya sa aging kaya kita. Kaya pagampaganero, ang pumangabatan sa aging kaya puwasa, dukulu shay'in min a'yanid dunya walau qalilan ila al-jawf amdan in dakhala min ahadil manafidil maqtuh. Ni manaw to? Tanudan tanwaya, gingay paganay abatal, malayat sa usayan-saya, na may gaditan o sabutan, nagpagayap kusubog tanwaya, nagpagwa sa talo sa alungan akit. Na, ayaw paganay abatal, naginan, sukapakasun, usay, apkilay umata, apado ko mga say ko dunia, apado ko mga say sa gingay dunia, sabi kay tuyan, amya kasul jagi nga lawas tano, amyok it sa pimbaba, asima bupya mo kit saging yung mga peso at pangaloy. Pinag yung mga peso at pangaloy. O pamakaroon makaw kitaging kutwasay, apkilay umata, sa tama, sabi kasul jagi nga didil malawas tano, amya batang sumpasa. Kung naging kuto mga peso, kaya pagpaganero, naging kayo mga peso at pangina. Gini kayo mga pso at tangila, na pwede kong mga pso apun kasuldi asay apilay umata. Amiyukit sa pimbaba, sa taman sa mga kasuldi di dalong. Miyabatan aging puto ang posta. Ikadua pso. Aging kayo mga pso ang irong. Ano din yun? Basta na di ka kasuldi sa di dalong. Amiyukit sa pimbaba, aging puto asay apilay umata. Miyabatan aging puto ang posta. Ikatalo mga pso. Ang pangabatan, naging kaya mga ngaritan, yung kaya ngarit. Sa imang mudi yung kaya, na makaw masaging kaya bakar. Basta standard ni Ratasod, naging kuto sa pili umata. Sa taman sa makaw masaging kaya bakar, amyukit sa pimbaba, niyabatan naging kuto posa. Ay mga padapso, naging kaya dua bungawan, nanguntan nurong mataw, naginan imang apso, mga luksami, mga pagariyami, apunon makawkit aging kuto say, apkilay amata, apan ko mga say ko dunia, amyukit sa pimbaba, miyabatan aging utopos. Usaydan, yay kalantas aakan o mga ulama, oy, aad na ipundaptariran, ang makampat alalag, ugid na malayat iusayan. Na, kaya miyalo siya pagkabatal, na say apkilay amata. Ano din yun? Ayaw pagkabatal na siya'y apilay amata. Sa ayaw subutan ro, na miyang tabion, ang kanabapad sa batal, aging putua siya'y adipilay umata, apiapan pagkakasyon siya, didal malawastan. Kung ay mga ibarat yan, lagi undo, oxygen, nga didal di pangilangan do. Pagkakasyon siya didal, pagkakawin siya gingapso, may ano yung tanong nyo, kung di na nga rin. Nakanabapad sa batal, kung ay sabab, nakaikanabas kanyan pag saging ko to asay apilay umata atong apilay mo. Abuliro pa na kailangan tanong ka oxygen naging kaya ginawatan. Nakanabapad sa batal. Na, ikadua mi aloy saya, naging kaya mga ulama, yagusero, na paduko mga say o dunia. Sa miyat tabi o naging ko to asay sa mga nakiyama. Naging yung mga panganang ko sorga. So mga panganang ko sorga na mga pangabayan sa gingga dunia at din mga ulamatan o mga kangkaw di ka di mamasa na di mabatal aging puto ang puwasang ka kakanabuto panganang ko dunia panganang ko sorga na sukukuman yan ng bida o sukukuman ko panganang ko dunia lagi Maryam pamana ad namyak o kumari Sheikh na ad namyakakan kung mga panganang ko sorga kung mga tao si kudunia Wata normal ada lagi du Maryam. So Maryam aginan su ina o Nabiullah Isa na sudin su Quran ni mianut turun. Aging puto mga karamat api kibidamun wallahu taala ay su Maryam na awliya abai.
adna kwarto niya na di ni Magulya Sumariang ayaw bugal bagay na simba ko Allah dahil na kan dunia kenapa lagi tanwa kan dunia kada akala nagal kurtan nabi ang baraka to Allah taala lagi kutuan dulu bagay na kapagaman mo na ayat yun di pagperwala kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihraba wajada indaha rizqa sija Quran umanat tigo Allah taala kasuldan ko Zakaria so Maryam saging kuto darpa din yang di pagamalan na mau Zakaria geng kuto rizki Allah tuna to rizki mga panganangkan adi getoon ko dunia ay sabab sa mga panganangkan ito akong ko surga na sunang ito mga panganangkan akong ko surga di ko mga ulama tanong na kanabuto pagsabatan o pa mamabuka mapungulawla apya kay lekaw no Allah na miya kakangkaw na di ka di mamusa na kanaba pagsabatan ka ayaw matatago sa kitab na siya'y apan ko mga siya'y ko dunia nagito na kanaba siya'y ko dunia ka panganangkan ito ko surga di natin ikaregi na ayam yado saya katalo na miyukit sa pimbaba na yuti batal saya sebutin saya na kanaba pagsabatan aging kutwa kanaba nga pimbaba kaya pa napagkasali ng apagpagay numunta o di napagpagakanta sa saging adita di pusa naging nakatawan na kanabuto batal sabab sa kanaba nga pimbaba ka manilipat ka ayaw pa na kumanutuwa tigo nabi na limur kau to Allah kaya kataro nabi man nasiya fa'akala aw shariba wa huwa sa'imun fasiyamuhu sahih sadin at-tibu nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao ang malipat as kanya na di mamusa nababad niya kakan o di na niya kayo na ayat tigo nabi ako kumanaging mutaposan niya na bali din bali ayaw mataan na benar at-tibu nabi innama at'amahu Allah ayaw mataan na benar at-tibu nabi na siya kiyuto na piyakakam penuh Allah ya maknanya na alin muka Allah ta'ala sa ayaw mabusibutan ro na babila akatan malaka asaka na di ka dipusa nasalin sa matatamanon apanganang saging kutwa dila ka marika na wajib abitu bengka ka di kepakai bengka namada apun ka namada namanya batal lagi mutang puasa kami atarun ka nabakasi nabatiga lagi ka lagi dimbu kami tahu deh saging kaya ngari kan natapas senakan dan nalaman nakan dan di dia batal lagi mutang puasa sakama po makamamasa kay barat namiling ka sekit to bengka ka udi namiling ka bukan adi puasa na wajib berkadin aging kutwa ka sa paringkaw na mapakain ka. Minsan pag dito, nalimuno to Allah ta'ala kung ginawa niya. O pa makadidarpa. Na kayo makadidarpa ka. Na ayam yado sa kitab, na isupar sumarata, na isugusumapya, na gito na pluto sa marata, ang marata sukakan ang ulan aramatan adugdo. Na dapat kami sa pakaw. Na makatanong ka po, na sadya manalambon kung ari ka, na itubang ka, na pumumugka ka para da abang kong kata. Kapur kau tu lamda namanya batal lagi utang puasa. Nah, ayah sebut saya namanya kita pimbaba nagiu tu ibadat. Saya ko kapur sau. Nam bida agu sumanga batal ko samboya. Agung bida agu sumanga batal ko abdas. Kasum batal ko abdas agu batal ko samboya na apia pendeti baba. Na batal. Kenapa lagi itu batal ko puasa? Ayah kapag-abatalian na umukit sa pimbaba. Ilmu ayah madak na din sumasabot. Mga sheikh na sukapagabadas, aguso puasa, na sumanga batalon, na apya pandembaba, na batal, buwan. Kung naibarat yan. Sukapakatot, kabir ka ng mga babayan. Sukapakatot, na malagit, o pimbaba ka, anta ka ng baba. Na batal, agi mo taabdas ka. Di na diga disumbayang na miya katut ka na malagi o pimbaba ka anta kada batal lagi utas sambayan. Ay madakala pagila Sheikh na miya katut ako. Na yan miya nagita na ada pun babatal ada tambo ba abi da tambo ba. Na batal tutu. Bida aku subatal ko puasa. Asubatal ko puasa na daan akhinan no to na yung kitsa pimbaba anta kada. O damo kitsa pimbaba ka manilipat ka sa agi utas puasa. Nah, yan at ipaganay, abatan aging kaya puasa, amya aluy sa aging kaya kita. Nah, miyari ka nutok kilay asay, kilay amata. Na sa tunay meya suwa aging utabal.
at na di maninindaan at tigil sa aging kutwa siringan namin na sigad ako kulala nilan na kila kami naging kutwa nami aluin ka aging kutwa siya'y apilay umata na kung makasod sa aging kaya di malawas nami abatan aging kutwa po nagito sudin pa ba na may aging bukyaw kita kaon akan na bang ka intensyon iba ka pumil ka iba aging ko pamagyasagot ko na natural ginawa ta din kakailangan ta sa oxygen Namiya ka sila kata sa aging kutabol, nagdamabatan aging kutwa po sangka, apiya panagkilay umata aging kutwa, ay sabab sa kanabang ka intensyon, kanabang ka antap, ibagiti pulaw lang ka, mga pagil ka. Aging mo pa mag-isa dito. Nadamabatan. Yan at mga Oceanian, mga Luxani, mga pagaling. Ikadua batal, al-kayu amdan, nagyanan so kapakagbuha ang mukit sa pimbaba. Tunay kapag ang buha, ang muyukit sa pimbaba, ang pagkabatang sa puwasa. Naibarat yan na kiyalawat ka dila ka. Kiyalawat ka, apalak ka. Na so kaya kalawat ang ko na natural pagkaguha ka. Na andam ni kapagaguha ka na miyabatan aging kuto puwasan ka, kakalak-kalaro, ang pimbaba ka kaya pagaguha ka. O paano na kang baba? Ay barat na miya kailay, karo sa tunay. Na miya kaguha ka. Na damabatan aging kutwa po sa kaka na mga piblo. Nabutok ang baba ang na. Ikatlo abatan Salam Hasan. al-jima'u amdan walau bighairi inzal naginan Salik Magarang. sa walay. Waalaikumsalam. Happy Ramadan. Na paduto sa batal sa apya dapat aluminium ano siya. Na basta andad ni kapakatumuag yung muta dua abangawan. Na apya da aluminium asay na kay miyukit sa pinggo ba, kamakatatarugan mo korpol, na miya batal aging puto aposan. Naginan ipinaka marata abatan. Kaaya karata ini abatan, na saka amamakasan. Na ayaw mo kapagalwa ka sa dusa, na dapat na makapipran ka. Sa manoto na minipang katakad kumapuran siya. Na di ka naggalwa aging puto dusa, pinggalbak ka. Amin babangunan ano sa walay at karumay. Sa taman sa di ka makakiparat, na tunay kakiparat, na isa apong galbak ka nakasaging kaya talo pangaluitan. Isa buwa mang galbak ka, na may kalwa ka sa dusa, kaya nila ang kawapa. Tunay. Kaya pagkapanganero, na ito ura kabating mukmina, dapat na adin abisaya mapagamaradika ka. Abisa sa timan, abisa sa kataw, abisaya, na may pangamaradika ka, miya kalwa ka sa dusa. Ay ako istil. Imato na miyade sa mga bisaya. Kiyansin ang dunia sa bisaya. Ano ba po sa bisaya, kaya mga midimato. Bida sa bisaya, ang miyalo'y sakitab. Agiting balik, o pamakapakamaradi ka ang ka, na miyalo ka sa dusa. Unay pagmi sa aking puta bisaya, ang miyalo'y sakitab. Dito sa mga tao, ang miyabiyag sa tumuan. Unay sampulyan. Miya katidawa sa mga Muslim, o sa mga kafir. Saging utak uri naging utak yang pakat tiduwairan, naging kutu adar pa akyat tiduwairan, na sumiyang bibiyag ro mga Muslim, sumiyang ada kapiran, o mga pagdaw, o mga kafir, o di naging to mismo mga kafir, amin tiduwairan, na miyabiyagiran, na aya ipumutu saging utak mga taong mga Bisaya. Yiti mga Bisaya, o pamakabaluyan ka mapiataw, ito man ka pakamaradiga. Piya ka maradiga ka nagiging utabisya. Kung ay pagminuro mga loks tanong, biyaluin ka ang mapiataw. Kapiya ka liyong ka kung kababaluin na biyag. Abisaya ay manto na mibuloy na freedom kung kapagintong niya. Naumang bulaw lang ko to, makatong ka sa layo dito manusia. Pure na Bisaya, miya ka ka sa dusa. Nakay manto na miya da. Nasita nung pagka step sa gingay kadua kakuan, agibara. Siyamu syahraini mutataliyay. Makapurwasa ka sa dulan at tubig. Antay pagkagabi sa dulan at tubig-tubig. Pananggilan tanong, iwan tanong makapupulungan sa walay, adong-dong bulan na ramag. Tigil tanong na. Di tanong na galo. Abos, talapasan ka. Barat na may pasada ko nasa pulugoy, tulo-tulo. Nalumipas ka sa sanungan. Naaya ko kumanin ang back to silugap man. Dapat na tutundog at dulan ang takapumuasan kayo, kapumuasan karo, para makaluka sa dusa. Nakaidabong pagagaga. Namampan na ka makatugalitan sa ginalas, nakakiparat, nagipinakamalbudon, na itoamo siti na miskinan, makapagana ka sa 60 kataw ang mga miskinan. Tutugangan na lang.
manbunan ni siya. Na manggunaw lang kanan, niya kapag na ka sa nungkulo mga miskin, niya ka luwa ka sa dusa ang mamakasan. Ayat tinugan saya na ayaw mo makakiparat, ang niya ka nalay dusa na si mamakasan. Na si babay kasan, nagibo ka pamedian, kukuriyan bulan Ramadan, kamiyabatan mampu aging puto gawin o kaya pa kang gagal pa kanina na karumay ko, daw ko bulan Ramadan. Nagibo ka pamedian. Dabas ang kiparat, aging puto babay kasan. Na, ginan, rarantap kung mga batan, si kukwasa, mga lusin, mga pagalian. Na ayat to kaninang tanong, ayun, kasudan niyo ron sa buta, pipiya, nagkapakay si saging nga uriya, naging iya discuss tanong, na open forum, pakay siya, udong sabot, kapara ka di, akuan, mapakareng tanong, yung butwa, dapat apakareng. Ayat to kaninang tanong, naging iya bitira, saging iya amal, kung mga syarif, kami di ka natin na nagtanong, naging iya lagi dia kan duwali, kan dalimakan, ay manto na ay masakit sa ginawa, na babad niya malubulubod, at pinagtanong ko, bala-bala agili na bida, muli na haram, ay pakanaraka o pamakanggal ako manusia. Isa man utubos na giyan kaya mga syarif, mga amal ang mga tao, mga panupulok sa tan, asira ni siya mapanwata hutala, sa kesa lang aging ka Pilipinas. Inindawiran ko mga luks na aging kaya kanduali, kandalimakan sa aya pinakamalaan tapro na di pakasigaan sa panganang konsumay. Kaya so Allah na mautol sa taman mautol, na di pagilangan mo Allah ta'ala ging kutwa panganang ka na inib gaya kanduri, na isumpay mo Allah ta'ala ging utabala siya sa ging kutwa kuba ging ukamiyatay. Nagina, ipunsa muna na taman din imanto. Nadag na kindagatano kung mga bitiran mo mga ulama tagbuni. Ibayran bitaro aging ka lagi dia galubak aging ka kanduli. Apnutuno sa badya kandalimakan, na bay ni isa sapat, bay ni bid'ah. Dan na bayaran ng kumi. Pendar pa man sumya makala mga ulama tanong. Lagi ba maging tanong sami? Ulama tanong, kasi Dr. Mahid Mutilan, ulama tanong sa geng kanan na first district sa Kamparan. Baad na komintiyan sa geng kalagi de. Baad na pakalawang kay Dr. Mahid Mutilan o kaya kurso sa Islam. As kanina, double blip. Dan na komintiyan ko lagi de. Pendar pa man ko katibaw na po ganon. Kaysa sabutan mo niya ng mga ulama, asulagi daya amal, lapadaya ko amal, amapya. Ama kapapasod ko mga hadith ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apad ko mga dalil, akapapasod niyan, nagwani kung matay so Umar. Patawan-tanong si Umar. Ikadua Khalifa Rasulullah. Sa kanina niya kasambi ko Abu Bakar As-Siddiq. Nakagi ko patay sa kanyan din, na aya ini patay niya na gunong kagyunungan usa kataw ang munafiq agiyo to so Abu Lu'lu'a al-Majusi dito kumala ka pero binisa niya ng mga munafiq isa sa pinakamala arido itan ng mga munafiq naba aya burido itan naging kaya mga tao mga non-Muslim ak minasa kwagama kataman ko mga munafiq sa geng kaya sarung-sarungan tanong. Ang mga na ipsubutin ang sula ilaha illallah na siram si Isa ang mana pagabinasa. Balang ito Abu Lu'lu'a al-Majusi. Di man ang bayag. Riyaw tiyak sumasa mga sahaba. Ipsubutin so kanima ay ipsubutin mga sahaba. Na kay munafik. Na sa kanyan imya kakain ko Umar. Piplanuan niyan sa maratas Umar. Aayap na tiyabuyan na mga oras at tuturugin sa padaklataw. Anong diniway? Aya, di ka plano umarata inalag na luka duli. Udi na masa at tuturugan sumadaklata. Sa lagi nagyang utang yung gulaw lagi. Na inong magpakasalila nung nagyang karusari. Sa gyang utang kaya puro jami sa patpulugawi. Si sa gyang ka na tumampar si sa norte. Si sa pili sapan. So kaya pa ko kami sa gyang ka na garpa. Miruta kami nun sa tugawi. Sabab sa aya kaya pakapuruta miro na imbita request na yung mga bangsa tanong. O, kasi kung ikadugawin, adi miro di ka pagaman, may katali mo maagin di at pito katang. Gisisi na pa. Aya kaya pakatali mo mayaran na oras adi ka nalayaman, iba oras akapamani-pani. Na alas 12 sa gagawin. Lago na tayo nakituturugin.
Dahil na baro punggulaw la sa inunta na maratay pamikiran. Nakisisinapang siran. Yung po mga sinapangiran na kaya matamata ka nami, alamon makatatanga. Agi mo ka punimbagiran. Ito sirang kata. Yung mga kameran agi tuturong kami. Agi mo ta masjid sa sapat na katawan niyo, mga masjid Arab. Agi ito sa mga pasada point na mga ito masjid. Na aya kada kan adima ami na 10 kami agulima. Si kuda pun ada pan ni sagi muta dia mami kami atas skill kami satu kata. Nasa puno kami buli masagi muta masa. Nya kau magi nga pito kata. Miano notok lagi kaya mapuro ira. Na ayam ya kana sagi puto di mami. Lagi puto pagaritan wa si Ustad Abdul Aziz Saumay. Sa mga pagari ng mga tablig na muna sukat tawin niron. Sagi muta pagaritan. Lagi ako may lini naging kaya mga tawa, kipupungus ko na rin na. Ino pa naging pupungus so tao ka, aandap yan na malata. Abang karigayaan, so galabag ka o pamakamapya. Ino ka pang pupungus ka, tip kaya ka manu. Oy, tigay yung mga mama, may ako makamer ka nung aandap kami. May nakanababis ka na tingin na unhuro. Ay tingin na targeta minatalo. So tingin sa mga ulama yun. Nagidatingin ni Sheikh Abdul Jalil. Inaloy ako yun na ikadwa po. Ikatalo na si Abdul Aziz Saumay. Naging nga ito naging may makalagay ng ito Abdul Aziz Saumay. O natingin Ustad Abdul Aziz Saumay. Nada nang nagtingin ko na sa naging kaya may kas kami tingin ng mga tablig na aya tartibami. Aya usulami. Na supinggal ba ka namin ang mga awidakan asulubon na ipagayan sa maswa. Agi tibara kaniya. Na kiyo kay Ustad Abdullah si sige nga mera mi kapipu ko wayan. Ya kardo lagi ni suka pagno sa lagi dito oras. Agi do kumati ya ipupuro ni Ustad Abdullah si lagi mo ta mera mi. Builan des sige kaya pa itaw mas gitu na. So miul lagi mo ta talo ataw kina. Dairan din mapikir so respeto ko mas gitu Allah. Lagi mo ta mga tropi kaliran. Adita ka tawo miya kada ko sa tai anta ka unanusan. Ini lagu lagi ng masjid. Antay makapturong sa adnado magi mo mga. Antay makapturong sa mapi man anta pagi mo mga tao. Isibo ko ka masjid na di ng katawan ni Kukumanian. Naguin ang panud ka aging mga di mami. Natingin na nagkukugukan. Oy. Turon ni aging mga target kami. Kaya nga doon naging utamangaran. Langon siran miya kano. Kami umanisan antari di ka. Sakan muri-puri ang makano. Mininaw ka naging kaya kapag ko sa ngaran na adis siya minula. Agi po, mas siriyang naging kaya matalo katawa, sumusud sa masjid, naging pupus, hipupurtipay. Langon makatataka, agi mo ta mga sinapangiran. Nayak balas nila, naging ngaran na, nadatigilan siya minula. Basta at tigiran, adino ituro siya minula, na timbag kamerano sa sarata. Antay makapturo sa lagi dito mafia paparangay. Tunay ka turo nabi. La yahillu li muslimin an yurawi'a musliman. Inna tigo nabi ka halal di ka pa kaya tigo nabi. Iba di pangangal ka o muslim so lagi din na muslim. Iba nga pagkat kami. Tuna panilawan alagi dito ka pangangal. Sika pa di mangangal ako masjid Allah. Inilagulak ka pansutalong baka ako masjid Allah. Nadi ka pa ni manudok sa sinapang na tunay ka turo nabi. O ka panudok sa gumaan. Man asyara ila akhihi bihadidatin fa innal malaikata tal'anuhu hatta yad'u. Sa din at tigo nabi sa tao aalwan niyan agumaan aging puto pagarinian. Guman. Na mata-mataan at tigo nabi sa mga malaikat nadi silang di mamangni ko Allah sa kamurkaan wallah si tao adi mangangalo. Miya pigilan lagi mo tanig dito mga hadith na bida. Ay manata sila niyan tam. Nakaisabab sa manatayan na bagi mo ta mga tao na ayap tabangan wallahu ta'ala naging mo ta di kambuban. Agay do kung mati diran di sugay sa masjid. O kung mari misugay sila sa sundo masjid na. Ada sa lumiyo sila kasurong nila naging mo ta siya katigil na nubay lupo sa kita siya. Adi na kataw namigaw ko sa lo ka masjid. Ami ka kaya mamupuso kaya nga na kung buko pagpagintaw. Nagiya po na kasagadan na kanaya, Allah nagdaragi dua kan.
Demi bunuakan asa katabu aniyawa kadari dua may pamilya na ino yang mapunggulaw lang. Ya Allah, o benar-benar po sinsagyan mo tawara sa jangan ipiniyatan. Ya Allah, o benar-benar po sutin digagan. So kupitan ni Allah nakatawa na ayang pagkatali mga kutabang ka na igila da sulungan. Amiyo kita sa sumpitan ni Allah na pakimasengkara ka so tabang ka na diya ko nga pag-iarasi, diya ko nga pag-ilaliman sa mga tao mga rapel. Napiya ka na nagyang uta salawatan po Rasulullah. Na ipitulo ko pa nagyang uta ispay alumiliyo sa masjid. Ada sudah nagyang uta ispay. Kaya katawa niya nagkakilalami, kata grupo. Na ituturo ko niya sa nagyang uta jilusi. Gini nakitigin niya, amino lagi nga nagkukulang mo siya maputi. Naging kaya tanong katawa sumusul ng mga pedihin na ayaw gagampa na niran amiga, naging uta amiram yung amiga. Pas kaya tinan siya minula. Pero katinan siya, benar katimbang na misla. Nako to ramig siyan miya kalipuas na dayran din markik aging ko to akulang po susudan ako. Sutabang mo. Taman sa aging umakatiwag si Ustad Abdul Aziz naguging mo tamapuro aging mo tamataw. Kita siya naluin ang taging mo tamapuro iran. Kaya di maturo aging mo tamapuro iran na ino ilan ito naman ko siya minuna. Di pa niya mo siya aging mo tamapuro iran. Ada tingin matatago na tingin sa Abdul Aziz ay manamataan na po narobot pa ako man laro. Napiya gumami siya minula. Dudubuti sa aging mo tadar pa kanta tingin di gelap. Ako patot ang mapagmami ka padsadya mami. Buwan, nadudubuti ka na kami garo. Sa aging mo talok ang masikit na kukulang kung nadamay. Di mo masya kami at tingin kada mo damay lagi mo takisusubo na ka mga mamangka. Buwan. Allahu Akbar. Nagina ni miyang gulaw-la. Ano kagawi? Na ayaw pitero agi mo tama puruiran ada kaya tingin na anta pro marata iba ka pamuno kamatag kapagama kapangamad kapagisi sa kabinula badar ya kapangamad ano kagawin badar kapangamad at pagawin sa makras aging kaya pagamanan na ka na kanaba di papalawi kakakayat niya kaginawa niyan nasipan ko alay wallahu ta'ala badawat na karyong madaklataw ang ginawa kakapangamad mga baga pa kayo manaryan daw daw. Asyik na pagamanin na miska, badi ka pa kayo makunot ka kami sa opisina, namin mga bibitiri, mapia, ito kagitiyo kita mapia. Baging kaya, lo kagawin. Ina ni mana, pagabina sa akong Islam, aging yung mga tawa, may misteri nila sa Islam. Okay, na ilan sumagal bagiran, naggalabag. Ada kong pagaraw at aman ko mga kafir. Kalagi ito ba maging kay tabli? Yan kay tabli, tanong din ito. O kumapra ka, 50 ragon, akyati aging atablig sa aging Pilipinas. Natano din yung kada panamiyan nagtano. Ibaad na sa katawbo sundaro. O din na sa katawbo NPA at terorista. Abam niya karaw asumyod sa masjid na piano dekian asina pang sa mga tablig mga masjid. Da! Kadikaroan mga sundaro. Iba'y na tumulaw-la. Dikaroan mga NPA. Iba'y na tumulaw-la kay sasabot nila na gito na karumal-dumal at dalbag. Ayaw niya karaw ron. Lagi ko tayo may misteri ko Islam. Allah. Mga loks sa mga pagarian. Ludan tanong yung buta tutulang po Umar. Sa yung buta kaya bunungiron o Abu Lu'lu al-Majusi ang masa at tuturugun sa kadakalang kumata. Kasubo, tuturugun sa mga wata, tuturugun sa kadakalang kumata. Namiyalagwin siya ito. Natakdir Allah ta'ala, riyaw kirambo, yung buta mama, ang munafik. Sa kanya Abu Lu'lu al-Majusi. Ini kita subuh mga sahabat, gabi yung kiramang siya ito. Agi kung maamal sa Umar, tunay bitero yan. Yan naman yung susuhay. Yan yung susuhay. Salli bin nas talatan wa at'imhum talatan. Tigil suhay, tigil ipundua ka nasaging kayo masa kasasagitan. Udi na ba kupitay? Nasaka itindu akan imam mga tao ko sundo tulugawin. Ago pag naangkat tigyan sa mga tao sa panganangkan ko sa dutulong ibaw petan. Antay mitulong sa Umar. Agi pumatay sa Umar, kagito'y ukuran yan. Ini betad o Suhaib, aging ko to mga panganangkan sa aging ko to ang betadanon. Namya ko maging kaya panganibaw. Sa aging ko to, kaya pa kumayran, sa aging ko to darpa. Awaraan nila, laging ko ta disiran, magtuon, kuman ko panganangkan sa taman sa disiran kay dinan, o kirot ko panganangkan, na tuminindig su Abbas aba pa Rasulullah. Tunay tigo Abbas, ayuhan nas, mata Rasul sallallahu alaihi wasallam fa akalna wa sharibna
tigin mga tao sa gito di maana sa kapag idininihan ko mga tao sa kapagpungiran mananamukan. Tigin mga tao, guni pumatay sa Rasulullah. Guni tigiran kumawat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na mikakantano, nagupya manginom tano sa inuman amapya. Wa mata Abu Bakar As-Siddiq, nalagid mamuto at tigyan, aguni ko ayaw mawat na so Abu Bakar As-Siddiq, kaganla wa syaribna ba'da. Nagumikakan tano, minanamukan tano. Sa ayaw manaw to, namigakan siran sa panganangkan ahalal aparakan duri aging utamyatay. Nakagi ko makapasad daruso Abbas, na inubay aging puto madaglataw aging puto panganangkan, na umani sa kiran na pumiyanon sa dari nuto mabagir, asukakan igiraan na miyatay, na aman o mga sahaba, asikiran, miyalang ako mga sarip. Aminin dokman o mga sarip, si mga paluklok sa tano, na gini niya din agulubog sa mga Pilipinas. Ay mana nila miya katumang kano pamilya aging utamyo. Kay miya kapusod aging kaya galubog iyo. Akapagana sa lagi aging utadi ka galubog mga sahaba. Mga luksa ni mga pagarian ni. Ayaw pa na pag-uliyan ko siya kasabab sa aging oras tano. Aging utamin tumurang naging kaya luksan. At tigin na malungar kami at tigin pakarayag aging utang mga panahilmo. Di makararayag lagi na tigin aging kutwa. Kusayan sa aging kutwa kuda. Malumya karabong aging utang yung di ka discuss. What? Mga luksa may mga pagarian. Ayaw mata na punan na madakal ko mga ilmo ko Islam aso kada-kada nakatanong na din makatanong. What? Kaya may ilmo ang ano gan? What? Sadag apim bagi-bagi ko mga kaadno Allah Ta'ala. Naat na kela, ano naat na may turo, naat man na miya kay dito miya kunin. Na ayaw mala, apaka mo maso, naging kay miya kay Twito, miya kuha niya ko ilmo, na miya alala ako. Malay bakat. Di ako naging puli mo na. Di ako naman naging naibahala, naging manakuda. Di na pagkaga ka naging kananakuda, na karamkon, kaso kung susopak ko lang siya na tao. Sama no to, na ayaw miya sagab ay ilmo, ulagidan ng manusia, na sukupit ibantugan. Natay makaptanong sa untol si bantugan. Benar mo padanan kumiyaw na miya gintaw, sa gingat ingat tanwaranaw, okay, na mapansiran kumiya mangungkir, asumyo pa ko panulo ng mga sarif. Kasag ibantugan, nasunyo di ka panutulo mga panukulok sa tanong, nasirat yung mga tao, arumini do mga sarif. Dairan unuti, so panulo ng mga sarif. Niya kitidaw sila po mga sarif, napagaton kay mga sarif. Kapadanan ko mga budo Rasulullah, tatabangan Allah, na tiniyuba Allah Ta'ala sa ibantugan, na benar naging kuta tutulong ng mga lukas. Aya initiwag kira ng Allah na piya mamaluy siran. Kung naman na piya mamaluy, din babaluy siran ang mga lakungan na kanabutong mustahil ko Allah. Pati miyabali Allah Ta'ala mga baboy, naging kuta mga tagpo mga kaum Musa. Naman na aya igagagaw Allah Ta'ala, abaluyin aaton na sa ibantugan. Nagiti kiyoryan sa ibantugan. Inusiran tiba Allah Ta'ala kay makasisili naging kuta mga tindigitan. Pag sa tindig sa ibantugan, nakatutulong-tulong. Ang kapangatao, kapamantak, lamon na amal-amalata, inisa pa umasari. Nakaitinang pala tayo sumasari. Inungkiriran, na pag sa kapit ibantugan, amya ka lang kulob sa ging kaayabang sa amranaw, naging kanan akya pangakarama sa ging kanan akuda, kaaya lalagun ibantugan, nakaramkun sukuda, kasusopak ko lawasyan na tao, nasusopak ko na pangamay. Ito na, kinanakap. Di kinakan, naging kutwa sopak, saging utalawa, saging kutwa kuda, na so mga ugaton na ayaw mo kunikta duku, ugat saging utasopak ko lawasyan. Isa-isa muna. Dadali niya. Na naman ikagaharam niya. Igin ka na kuda, benar ko ditanong malalayang. Ayah sebab pada tanurong kalalay na kay sukuda na malay harga. Ayah kinutan kanu na karabaw sapi, oy, na sukuda na malay harga. Ayah na kalalay meron na diinggil ba? Okay, na upamakan inila na sumbalia na isda na dada dusa ko Islam. Kunay sabab na mismo sunabi na ko meron. Anda niya luya kita. Na sinya katitiyang ko Asma, awata o Abu Bakar As-Siddiq at-Tiyan na harna farasa عند عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكلنا sumbali kami at tigil sa kuda. Sina tigil pumasok Rasulullah صلى الله عليه وسلم na pagkanami, sidami. Mahal lagi na pasidon-sunod.
Saging kanan ako da. At iba makaharam na din naging sumda sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kaysa magsamiatan to, aging kaya po na halal. Dahil na buong sumyo pa. Takiyaw pa katanan ng mga ulama. Kiyaw pa katanan ng mga ulama ang mga di. Sa kanuwad ng mga tungan ng mga ulama na isinyo so tungan ng mga ulama dito mga di. O pa mga ginaw sa kanina, diyan kaya po na dahil maalo isa kita ibang niya halal. Nasisukan yung mata ko. Yan ang ema na niya na challenge ang dia kan. Asal ka puro naman apag-isin. Pure ulama kenapa ya apag-isin niyo? Nadi mo ulama. Lagi naman ni kaya dia buta no. Api so mas ala ko ga mapya ka pukusayo na ino pagkarabong ka surdon agi ko to mga tawag na mga ulama. Lagi na asal ka isin niyo na pure na ulama. Ayat na turun niya kanu na halal kay jangan ako da. Ate turun sa haram ka Jeremia kasi Gina, sebab sa halal na taman ko gatas yan na halal. Taman ko gatas yan na halal. Ate niya kayo naman sa lahat sa puto. Lagi mangusap ya halal, di ba? Na taman ko gatas yan na halal. Lagi dukambing, na kayo sebab sa halal sukambing, na lagi mamuto gatas yan na halal. Na lagi mamukuda. Yan kanan ang kuda, na ino magpapiraya kita no saya. Lagi kanan agatas yan. May discover. Umiyangaw na mga ulama, ay panamiyang discover ng mga ulama, panaba mga kuwan. Galang-galang mga tao. Mga ulama na mga discover. Andini miyan yung kitab, o pamakapalakatan na kalakat. Saging po ito ang kitab, ayat ay talian, na Hayatul Hayawanil Kubra, Volume 2. Volume 2. So mga wino nagapangalakat na noon naman. Na may aloy, aging po ito ang ulama sa kanyan so, Kamaluddin ad-Damiri, at-Tigyan. وإذا سقيت المرأة بلبن الحصام وهي لم تعلم حملت بإذن الله. Panyamanaw to. Andun natin ikapakainuma sa giyang kuto abai alipmuta sa gatas akuda. Agito na din yung katawan. Na hamalat biidnillah na umiyog suwallah. Na makapatatanang ng mga ulama umiyog suwallah. Ang gulalan ko pagkaroon ng utala, nagkugat agi utama. May adiskabirinan, agi ito na bulong. Nantay makapturon sa subulong na kailangan pa at tulungan sa Quran. O din may line na di ka pa kayo pamulong. Kaya mo ka pa kapamulong tanong, may line sa Quran. Kalahin pa mo ba yung jisik? Mga medikul, o man, di nilang ka pa kayo pamulong kay sabab sa di ka ito ng Quran. Basta kaya bulong na di nang kailangan di ba pantulong ko Quran. Asal kami ayam ya kadis kabirun na mga tao ang mga lantas yakal. Na may kaging puto bulong na ayam ya kadis kabirun naging mga sarwang, mga kulumbog na din na reklamo ko Oktuber ko man. Na may kami kadis kabirun na mga ulama na giro ka kapagire na sa dalin. Allah to istay. Dan dapat tatingin na katulungan sa hadith agus sa Quran okay leron igatas ako ni napakabulong sa balaka. Allah kapapawali ka lang po yun. Naginan, i-discuss aging ka na nakuda, yan nakapagumanay sa ilmo. Yan kaya kalimutan mo saya, nakatuntut sa ilmo. At na minisertan mo ilmo, na may sa gabi mong umadaglataw, na may pamagusay niyo kung mga tao, at yun makararay aging ilmo. Na ino, si tanong mo katagwi sa diyan ka, kay sabab sa aging kaya Ramadan ni Manto, na bagad na makapakay sa iyo, mapya pakay siya. Mapya at pakay siya, at yun ka nung makararayag, nagkapakay sa iyo, anta nung mapakarayag, si kapianian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.